Isang mapagpalang araw mga teknik at ngayong araw naman na ito ay nagkaroon na naman ng problema ng ating Nissan Altima. Nagsishaky na naman siya. Shaky yung tapos yung sound niya parang may helicopter maingay, tuk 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 tuk, mga ganun. So ang suspetsa ko dahil nangyari na yun dati, gulong. Kasi kaso walang problema, hindi ko alam kung aling gulong dito ang may problema. Kasi dito ako tumitingin pag medyo makapal pa, okay pa yan. Tapos dito, tinitingnan ko rin medyo makapal pa sila Okay pa. So parang mahirap i-identify kung alin sa kanila ang may problema. Ngayon, pinapunta ko ng mechanic kahapon para i-check niya. Sabi niya 3 na raw yung gulong na sira. So taka naman ako, yung 3 mahal yun. Tapos isang gulong 20. So ang gagawin na lang natin na diskarte para ma-identify, since meron naman akong spare tire, isa-isahin nating palitan bago para malaman lang natin kung alin sa kanilang may problema. Kasi mahirap yung 3 agad papalitan mo, yung mamaya okay pa pala, di ba? Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas Una kung papalitan mo na siguro, kasi alam ko lumang gulong na to Luma na siya. Sa likod. So ipakita ko lang yung problema bago natin gawin. Nagsishake na. Pati yung sakyan nagsishake na. Punta lang tayo sa mabilis. Tsaka pala, meron pa palang problema yung next nating kanya video yung kanyang sprinkler, tawag dito sa washer. Yan, takbo ka pa lang 60, tuk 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 tuk. Yan Tapos the more na bumibilis ako, lumalakas. Kaya nakakatakot. Pagsay ko pa lang sa'yo So yan problema buhay ko Punahin natin yung pinakalumang luma. So yan po mga teknik, napalitan na natin sa likuran yung pinakalumang luma. Tingnan natin ngayon mga teknik. Parang meron pa rin. Nako, etong nakakalungkot. Mararamdaman ko na sa manibela Ano umiyak? Para kang di lalaki. May likot yung manibela. Natin, meron pa rin mga teknik. Nakakalungkot. Ayan Yan. Ayan yung sound na yan. Ayan. Helicopter sound. So subukan naman natin ngayon sa unahan, sa may right front tire. Yan ang sunod natin. Gamitin pa rin natin yung tinanggal natin. So ibig sabihin okay yun. Hindi pa pumukol yun. Mga teknik. I-roll ko siya. Yan malikot yan. Yan. So confirm mga teknik, ito may problema. Yan. So, natutumba ka agad. Pag ni-roll natin, natutumba ka agad. Yan. Ito na ko. Yan malikot.
So confirm mga teknik, ito yung may problema. Ngayon compare natin sa isa. Compare lang natin dito. Baho natin salpak. Ito naman yung isa. Ayan o. So check natin mga teknik. Okay, pangalawang testing natin mga teknik. Ayan, parang hindi na maligot yung aking aking manibela. Ayan o, kanina ramdam mo talaga naglilikot eh. Ayan, testing natin sa highway ito mga teknik. Kanton pa yung helicopter sound. Ayan o, hindi na siya malikot o. Ayun mga teknik, wala na yung tunog. Yung helicopter sound. Ayun o, ganda na ulit. Thanks God. Thank you Lord. Iwas gasto na naman ng malaki. Ayan, C60 na ako pero wala pa yung tunog. Helicopter moves. Helicopter sound pala. Ayan. So thanks God, okay na po tayo mga teknik. So ganun po ang natin kung hindi ka agad ma-identify ng mechanic. Kasi yung pagpa-check up na ganun, wala namang bayad yun eh. Unless kung talagang magpapalit ng gulong, saka magbabayad. So, ayan. Kasi nga sabi nila, 3 kaagad ang gulong ang papalitan. So, mangyayari nito, diretso na ako sa mechanic. Papalitan ko na lang tong sirang gulong. Siya nang magiging spare ko ngayon. O, hanap tayo ng ibang na rito. Malapit na paggawaan ng or bilihan ng gulong. Kung maaari nga kung mayroong mas murang gulong, tayo sa murang gulong. Okay mga teknik. So yun lamang po at yeah, thanks God ulit sa wisdom at kahit yung sa ganung paraan nakaka-menos gasto po tayo. Okay, dito na lang po tayo mga teknik at more power po sa inyong lahat. God bless.